iso ngono. Sukari nadong dinawangi nagpula sos tanong di anak ko mo. Nagsusuli hoy na, nagsusuli hoy ba, bagi akido dayna, bagi kalapungi. Mas barong kami alay nang nalilago, ay nang nalupang tungo na inoko. Tangi ang may mabang nalaman mo nga niyaw, asa oras cara jumpa nanti nalaan. Kacang mahumumi calai pas mau ina, banyak orang di perjalanan.